Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayon nga rod ti pakasalitaan, ni pagayam ti nga rodel, nga napauluan, agbiagak, no addaka. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Sa nagsardengen ti panagtrabaho iti construction gabuta nalpasen ti balay nga inaramid mi. Kung nakada kami manong nemi ti kontraktor nga agonin tulat tamanen no adda kontratayan nga balay. Uno anyaman ti mabalin na kontratayan. Kunana nga mabalin nyo ti sumrek ti sabali nga construction ang numasabol kayo umay kay ngumay tatakay ngarod ti kakaduwak kunana. Manong nemi no labsak ti agsao adun ti napadasak nga trabaho. Napadasak, hindi ubingak, barito ak pailaeng manong nemi, napadasak ti naman nakikalkalap, kadigitay ili nga adda baybay na. Napadasak ti nakitaltalon, bako bawang lasunak, hindi dumapa. No daduma mangalapak, no daduma man pasensya kayon. Agkapso-kapsot ti signal. Sige, tuloy tayo. No daduma mangalapak, no daduma mannalunak, construction worker, tricycle driver, naggasolin boyak pa di manong, nagbalinak pa di nga kargador. Takasan no ket high school graduate ak lang. Nag-waitress akpay. Nag-waiter akpay. Nagbalinak pa nga house boy, garden boy. Adot nabadasa kon nga trabaho. Isnulaing ket kastalaing nga trabaho. Nagbulbul ka na sakpidi amanong. Aman. Tilaing hang ko napadasan ket nang opisina. Tawan ti mga opisina no high school graduate ka lang, di ba? Ket gapo manong nemi taawan trabaho ay stambayak bagat adabasit ornong ko manong nemi siyak lang ang tikat kadwa datatang kininanang ta siyak tiburud kunadang orod kanya. Hoy Rodel, tang inton ka anong nga dayam amom nga girlfriend mo. Di mo sa pinapadpadasan tinadaan ti girlfriend ha. Daw pakit mangibagbaga kada kami kay ninanang mo nga nakaanak ni nanang mo iti bakla. Tatang met, hana ka bakla. Ngayon mawang pwede girlfriend mo. Saan ko matakahit nga arman ti babae no saan kong ipatpatagtang. Kita oras mo kung unay patpatag basta krusonada magat padasan mo ti makibo girlfriend. Kahit mo sawan, di mo pa napadasan din kibindisito. Haman datang. Sino? Napanang pasarinak mo't gumatang no katet per kilo. Ay, di kita GRO. Kakaiso nang agsweldo ak no kaagit mapanak ba trumaman na. Umuraga ako na. Loko ka. Baka saan ka usar ti kondom. Tatang, kunada, no kondom, no sex. No sex, no kondom. Ay, kasjay. Ay, pusta mo mataya. Noon niya timbaga kinitatang manonemi kit isupud no. Diyak pinaandaan ti mako ng nobya, tahanak pa nakasarak iti babae manong nemi nga nakriknak ti pudno nga ayat. Uno ayat ako nada. Basta no, kurso nadak laeng ngem saan kumat nga ayaten. Sa bali di ayatem, sa bali di pa nagkurso nada lang. Diba? Kadagtawan nag-identity 26. So dagdadagan dagdananang kintatang tapno da kanumot apuko da kanyakon. Adamat apukon da tatang kinanang manong adda yung ngamin tinakikamangan digiti kakapsat ko.
Nabanak nagpaspasya, sursur, manumnimi, mangkita, no anyat babaling ko pagsarkan nga trabaho. Kabayatan nga awang peti kontrata ni kontraktor mi. Haginggang iti may isang opisina manong wanted office boy. Anat qualification na. At least high school graduate. Mabalinak dito ya. Kinunak manong. Kit siyempre nagdamagak. Ma'am, good morning. Ay, good morning. Nabasak day jay, pakaamuyo, wanted office boy. Sumrek ka. Kayat mo sumrek. Kayat ko amang no qualified ak. Impangatong impababanak manong name iti adda iti nga adda iti reception. Damit pintas na. Ano di kiti requirements ka di ma'am? Ano din graduate mo? High school graduate lang. Ano din napatpataasa mo nga trabaho? Diyan lamang opisina tangko na padasan. At nagbalinak pa yung houseboy, garden boy. Tilang nga ako manapadasan dato yung office boy. Ano ka trabaho ti office boy ma'am? Noon niya ti kasapulan, mga mga opisina, mabaliming ibaga, iparabit kang ka, kang runan na unay. Nga kasapulan kang ka na jay, naungit nga busmi. Lalaki, babae, babae. Nakasungsungit. Awan ti makaanos kang kuha ng office boy. Kinapudno na, idikal man, ada simrek ka maysa. Maysa lang aldaw, saan nga nagsubli. Isong adaman announcement, mindita nga wanted office boy. Api ko nang masungit. Nabayaga ko nga trabaho dito'y ading ko. Ading ko konakta inawanak kami si alang. 26 kon, 29 kon. Hanggang madlaw, kasla 19 mo pa ilang. Naangaw ka. Adon nga tawon nga ganak dito'y. Ngem, jak pa'y nakita nga imisem ni Ma'am Judith. Kasta? Isa ito pang manmanage ka dito nga sa nga ti kumpanya. Piamo kami kitwa. Kastada nga amin nga kakapsat. Datay panag-anak ko. Tay powerful, na-powered, naturay da. So nga nakapababa ti pa nagkita na kadagiti empleyado. Ano mabaling talagang basta. Awan tagpaot ng office boy na. Ano to, brati office boy na? Kat no, tibaon na ka. No, may nakludludan. No, agdi ko sa kunana. Gago. Ay, sorry. Haba na kasya. Basta anyamin na paaramid na ko. Namita, ma'am. Hindi kasya. Kagro na naunay, masapol nga mapatangam ti kayat nga templa ti kape. Sabi nga saan nga office kel talan na. Office boy met kayat na. Agdalos ka ti opisina na. Opisina na lang ti dalos ha. O na. Hindi kita na dumangarot nga pasat ti opisina. Adda dyan ni Tres. Office boy lang ti kasapulan na. Te mangyawat ti kasapulan na. No, masahyan nak, no kunana. Kahit ko masahyan nga rin ti nakasungsungit. Kudkudam na ito bukod ko, nabudo na ko na mabalin siguro. Anati, saan nga kayat nagiti agikat nga dagos? Diya kinasungit na nga ron. Anak at tinasungit. Susapo. Pagsawsawan na katkaslasaan nga malamot ti aso. Nagsaod dagas, bullshit. Gago, tanga. Ano pa digiti? Dati, layatan na kapay nga, dandan nila sulkan tamatang. Paunay matan, masungit nga talaga. Di pa imisem, kung nakita. Nakasirseryo sa drupa na. Sa nakadadada, hindi pa nakita na. Diyak lakarot kayatin. Andalatakan ka. Awan ti requirements, ma'am, nga application letter, barangay clearance, police clearance. Awanin. Basta, do kayat mo, yamamukan. Sige naman. Sige.
Ambit lang rada. Sinurot ko iso na nemi kit kimita kada kami di kiti nakatugaw iti na dumo-duma ang lamisaan. Nakang runana o nga computer nemi tiya sang wanda. Uy, Delia. Abay, sindeta. Sumrek ang office boy. Inyuster mong kingkuanan. No kasanok kanya sungit ni Madam Cindy. Wala inyuster yak. Ay, manong, baka saan ka agpaot? Saan ka nagtutuloy yan? Nagsabsabulak ng trabaho. Kahit mo masusulduan ka nga mabukbukawan, makuskusilapan nga papagsawsawan tinakes. Tapi, kasunod laing at kinasungit na. Anak ko matbasol di kita office boy nga pagsawsawan na. Kahit wala akong basol na ng sumro. Alala, ituloy mo rin ng imam mo. Nga isa rin iso. Hindi nag-doorbell manong nemi. What's that? Nakita? Nanging ba? Dito lang pa nagkunana. Sineta ko na! Ay, ma'am. Ni Edith. Abay. Ilukat mo lang. Sumara ka. Di ba kam? Hanggang kasapulan. Kitam. Lukatam! Uwan, ma'am. Mambit lang. Pinlukat na tiri daw manong nemi ket nakatadtadong nagpayo ti mata na kumit kita iti kasasarunok ni Judith. Ma'am Judith, manong nemi. Adak mo italikodan na. Abay, Judith. Hanggang na ba na? Ada sumrek nga office boy, ma'am. Ayan na. Nagpakita ka kami na. Apiglingan ka. Mabuting ka. Ay, good morning, ma'am. Good morning. Sino ka? Rodel Zambrano? Ano experience mo? Judith, rumor ka. Bati na kami. Yes, ma'am. I-recap mo tali daw. Yes, ma'am. I-recap ko nga i-recap. Saan ka sumumpat pa eh? Basta nagtupal ka kaya. One, ma'am. Kinitak manong nemi. Umis-isam ka. Nagkunang umisam ka. Ha? Ay, nagkunang umisam ka. Andin bilin ko kang umisam ka. Namuna nag-gek. At ayun baga kang umisam ka? Sino nag-smapshot? Ay, panagkunak ma'am. Saan nabasol ti umisam? Awan ti lintag mga baga nga basol ti umisam. Kit no ibaga ken ka. Ngano di jak ibaga nga ramidem ket samura ramidem. Anang raglatan ma'am, miso otak latan. Kit no ibaga umisam ka, umisam ka. Kit no ibaga nga katawa ka. Ni ibaga nga tumakder ka. Ni ibaga tugaw ka. Apek sanaay ka. Baga ka nagsinay ka? Apek katawa ka! Katawa kasta? Sorry, ma'am. Sana ka gununin. Nasad na kapagunyan mo no pasungbatan. Kasta? Uli naman tinaga mo? Rodel Zambrano. Taga-ano ka? Imbaga. Muna taon mo? Imbaga. Ano graduate mo? High school graduate lang, ma'am. Ano work experience mo? Ma'am, napipinas din, no? Medyo ibababamba si boses. Abay, isuro na ko ba? Sa sino ka kumaga mangisuro ka niya, teramidak? Ha? Nagloko kan? Si aktibos biloy. Noanyat kahit ko ramidak. Awal mangisuro ka niya. Ako ito mag-barit kanya ko yung ramidan. Sorry, ma'am. Templan ti kape.
Timak derak manong. Ma'am, rugyak ka din. Inalatak ka din. Hirdak ka din. Ape kuskusyon na ranak. Di bagak nga templanak ti kape, rugya mo tagtrabaho ng serbi kanyak. Palabik paunay kan, makapaha-high blood ka. Anak kayo tiyo kami, ma'am. Kit kape Imposible. Ma'am, ada na pudot, ada na lamis nga kape. Napudot nga kape ti masapol ko with sugar, with cream, period. Ay, templaan na kon. Amo matian na din eh. Nako, nagtinakam ko mano. Sungot lawan ti makaanos. Barbari mo patangak ti templano. Ma'am, your copy. It is on. Agtugaw ka, hanakit kita na kasta. Di mo't iba ka agtugawak, ma'am. Ay, agtugaw ka! Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Sinipsip hutak, ma'am. Paunit kinauyong reto ng babae. Di nga tamarigatan kung kunak tinakong ko. Idi taramanan nanti kape. Ma'am? Di nakpagpakunyan no saan kapakunyan? Salut-sudak lang, ma'am, no? Okay, madla di templa. No, nagreklamo ako manakit ba di? Ngim kabot, sana ka nagreklamo, kaya't nasawan, mayat? Ay, katawa. Batuwag nga kahit mo. Anap yung arot teramidak, ma'am. Agdalos ka. Kaya naman naman nabali nga dalosan nito. Ornosem, ha? Sige, kutikan. Oh, yes, ma'am. Tinitak no sa dinut ayan ti saplid manong name yan. Dajay. Habayatan nga sapsaplidak manong name pasaray kita eh. Nakamurariglat ta manong name ti rupa na nga nakatutok. Iti screen, ti computer, mono laptop. Pasaray umigop. Oh, abay nakatugaw ka? Nalpasa ko nga, nagdalos ka na kurnos, ma'am. Rumor ka nga rin. Rumor kan! Tapukawan kan tulat, tanumasapol ka? Jak kayat nga kastat panangkit-kitam kanyak, kabayatan nga nakatugawak. Ano nakatugawak ko mangkit-kita kanyak. Tunok kon, batuan ka ko nakita. Rimuharak nga rod manong naimikit kibita da amin kanyak, dagiti empleyado. Ni Ma'am Edith, tinapanak manong. O, ana, rinugyaman ta nagtrabaho? Di na pa yung bagat sweldo ka. Kita. Yan HR. Nga sa lusun sa jay, noon at sweldo. Kaya na papil-apad na ka, pil-apam, sa mo pirmaan. Tapos nung makunamot lang, nga, mangruki ito na itong aldaw, may second ng office boy. Kan, Jenny. Basta nga rin tinaramit ko manong name. Agpil-pil-apak, edi mangag ko manong name. Tinakapigpigsa. Rodel! Uy, Rodel ka no! Ayaw, wag ka na kalmam. Alain ka! Nagdardarasa ka na pa, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Napanam. Ay, napanag iti HR ka no, ma'am, kit nagpila pa. So, kumat paramin ko king ka. Imbagada gayam king ka. Kit, nalpaspon. Hampay, ma'am, ta, ipinokkawan nak, ma'am. Gituloy. Sige, ma'am, tuloy mo. Imbaglagid din manong name idita lunch break bimanaw isuna. Ay, korek lang na bang aran kung nadi kita empleyado. Tapay mat kunayat kasta. Katuan, oren lumabas. Naka-erting tirupa namang kita kata kami. Amo namang meeting suna. Sos,
binugkaw, tinudo, agsaw pa tidakas. Apay nga di yung reklamo. Sino pangireklamo, mami? Kakinggo ka ti kumpanya. Kit magustuhan da pa ikidia. Nung kasya ti style na. Kas nadamin nga kakamsaan. Kadi. Manuda nga kakamsat ay talo. Dua babae kin may isang lalaki. At paano da amin nga manage ka di sangat ti kumpanya. Nauuyong da amin. Natuturay da amin. Sabi nga takastada. Iso ka not bilin di kiti parents da. Imbag mga rod taan niya. Makaanos kayo? Kaya maanusan mi ata. Nangarod ka nagrigat sumapot trabaho. Di saan nga makaanos? Office boy. Tayo iso ti kang kanayon nga mabugbugkawan, mapagsawsawan. Kasi sekretarya na nga rod. Kahit naanos mo ati sekretarya na. Ore bugbugkawan nun at kamalina. Kasi ka, baka hanggang tumay numigatan. Nagpirma ako ni. Kinawari tayo kituma, nagpirmada mo. Ore ta umutin. Kaya eksublin tuman numalaman na. Makangikan tumatip. Ngayon malaman manong name hindi umay. Alas 4, may salangin na oras. Rodel! Yes, ma'am. Sumunod ka. Siyempre kami ito bisina naman. Tugo ka. Nagmerienda ka. Hanak kang merienda, ma'am. Apay. Awan ko, pag awan ti merienda, saan ko inroro, ma'am? Anapit sa lutsutan, ma'am. Hanggang kung unin saan ka pasungbatan? Nalawag. Uwan, ma'am. Ay, ngayon mabalin no katag sa lutsod, ma'am? Ano sa lutsod, ma'am? Apil nga umisam ka kasta. Katawa ka. Katawanak. Sa lutsudak lang, ma'am, no saan ka mabannog, tikas ta nga araramidam. Ano wak bibiyang mo? Ha? Sa lutsudak lang, ma'am, no saan ka mabannog. Kano bibiyang mo na mabannog kak man, no saan? Di mo bagit. Di mo tirik-tirik. Siguro, ma'am, ken masigurado. Awam pa'y boyfriend mo, ala. Sinya ko matipambarang ng mga pag-itireta. Masigurado ko, ma'am, awam pa'y boyfriend mo. Gabuta, sino makaanos kang ka? Kaya naman tutugpayin ka! Sika pala't makaitulod nga magkakanyak tikas ta. Ha? Maudi nga aldaw mo ita. Hanggang to sumsumray ka numigat. Ala. Kakaiso na nga tsak kahit nagikat, ma'am. Hanak kakas ka di imuno na nga office boy nga gagikat na nga dagos. Ayun, ma'am, subliak tumulan numigat. Ano saklatan, ma'am, nga naungat ka. Sinag ko na naungat ako, ha? No muna, agniit. Ngayon kabigatan naman nung Nemi nagsubliak. Nakapanunot akti pamuspusan. Uy, imuna manong Nemi, idi itemplaak, idi kape, kalpasan nga imunaak nga amang imitisuna. Tunggal gamit na, no ikaten na, ada napandagan nga linen, color pink nga papel, ada na isurat. Ini, taya, itad ko keng kuha na ti kape na manong Nemi, idealan ng tiskodilya. Nakita na. Yan dyan platito, nga ada linen, inala na. Good morning, ma'am. Binasa na. Sipsiputak naman. Nagkape. Iduluktan naman nung Nemi ti laptop na. Adadjay, tidakkalalinen, inala na. Smile naman, ma'am. Imisa man. Ngim imbabawin na makita kisuna. Nakita, abay, ha? Ay. Ma'am, nagpintas ka, numisam ka. Kago ka, no?
Ikatang kay tamot lain. Ma'am, dagas ka dit mangimbag katipod no? Napintas ka. Ngam adadda nga napimpintas ka. No, umisam ka. Alaman, ma'am. Alaman pa, ma'am. Umisam ka, ma'am, pa. Kinusan ko kaya tumisam, ha? Imisam kayo tayo, ma'am. Nakita. Ismile naman dyan. Imisam ka, man. Nagpintas ka. Unay no namisam ka. Naka-or-ornos di ka tinapudong ang ngipin mo, ma'am. Ang tapay singi na kalid mo. Ano na, ma'am, mag-ipakita mo pa. Adapin gabil mo na message? Dita, ma'am. Basahin. Loko ka. Ano kita son nito eh? At nakarabang mga ibagat, I like you. Data pa yung mesa, ma'am. Napimpitas na mesa. Ito. I love you. Tarantado ka. Siya sino ka kung mga ibagkakanyak na I love you? Ha? Awan yung bagbagak, ma'am. Insurat ko lakit sikat ng basa. Hoy, umisa man eh. At ang amin nang isurat kang kuwanan I love you. Nakabimpinas ni ma'am. Nugas na nga umisem. Smile naman, ma'am. Ala? Ala na, ma'am. Lotoin. Panawan na pala. Di mo kaya't nga matmatang ka? Sa lutsudak pan, ma'am. Gwapo ako no saan. Alaman. Gwapo ako no saan. Pangit ka. Uyip katawan ni ma'am. Allah. Nung nga makita kin maamon di kiti empleyado tayo nga daduma nga imisam kan nga gayak pumaragsakan dalaki di. Bakit talaga umisam ka? Kini talaga gayak ka, ma'am. Baka hindi balayo at kunada nga rod kasta kanot pamilyayo. Nakasiryoso. Natural. Api, hanyo araramidin ti agi-inisam nga agi-inangaw. No, adda kayo di balayo mo. At nakadekarbal nga mga agsalutsud ka na kita. Ha? Ala, gungat manin ni ma'am. Ay, tinagtisisto po rin. Aday kamakam ko. Rumor ka pa lang. Ha? Sige, ma'am. Rumarak pa lang. Tapang panunuta, ma. Tibasa, da binasam ng insurat ko nga I love you. I love you, ma'am. Anong name at dapay may sa nga saan na nga nabasa? Hindi ko nakit nabasa na siguro. Inayaban na. Ngayon saan nga napigsa di pa nang ibaga na di nalan ko. Kahit kabuta dyak nang saan nga napigsa, inlokad na tiri daw ti opisina na. Where's Rodel? Ma'am? Rodel ka na, Rodel! Yes, ma'am, mabiglaan. Para. Nagtugaw. Igaman na manong nemi. Dito na udingan saan na pa yung nabasa. Bagag sadya, palans ka naman. Kahit mo ang glance na? Una, ma'am, no? Sige. Umuna ka dulatan. Ito restaurant. Oh, wow. Thank you. Mabaling ka awagan ti nagan mo? Kapag kumawagan na nagan ko, kada data to bisina. Dawagan ka to ti Cindy, into na data to restaurant. Si, basta muna kang tulatan. Yes! Makalawas ko pa laing man. Nanubya ko. Idanda kami niti restaurant, manong name siyempre, kas may isang gentleman, labayan. No, saklatan. Nagsabihakan ka. Sa ala nga office boy.
No diket, kas may sa nga lalaking gayayat ken ka. Among ka di pagbagam? Amok, gabot ang marikrik na. Patsim ka di nga rod nga kayat daka ti pamilya. Siksikamit laing ti kalikagum ko. Sika lang. Among ka di nga sika laing tinakaparukma, tirik na. Sika laing tinagpaot. Ape ma'am, adda kanya. Napaisam na. Napainlab na. Uy, love nak mat. Nagkasagana ka ang mangilaban, ti panagayat mo kanya. Yes, why not? Uri pa katayak. May laban ko lagi dito panagayat ko kanya. Because I love you. I really love you. Italak ng gayat. Tsak pinandaan dito girlfriend. Si kalain. Inalak ti may sang iuman na kita binisitok manong nemi. Tibukot ti nakulak. Hindi talat among bisituin. Si kapaya. Ti makdera kanya sa digko ti rupa kiti rupa na manong nemi ket naramanak dagiti narumpe bibig na ni nanam ko. Loko ka, si kapalat nakarabang ka nagbibig ko. Gabot siyak pelang ti agayayat ken ka. Ken siyak matlaing pailaing ti ayatan. I love you, Cindy. I love you too, Rodel. Kit-kit ko. I-schedule ko. Ti panangyam amuken ka kadag iti parents ko. Ti pamilya. Kahit nakasaganak, nga mangilaban mo iti panagayat ko ken ka. Kinunana. Yes. Na-schedule nga road manong nami ti panangyam amuna kadigit naganak. Ken kakapsat mo. Kat kaslasan nga mamati manong nami di kiti pantak nga empleyado nga girlfriend kon ni sungit. Saan ka nagbuteng manong nami nga si Murot? Agasen, mansyon nga balay. Nakaturturay ti langa, ti amana, ti inana, ti kapsat na nga lalaki, kan ti kapsat na nga babae. Daddy, Mami, Manong, ken Manang. Ni Rodel Zambrano, my boyfriend. Iya mamuka na kayo. Rodel, ni Daddy, ni Mami, ni Manang, ni Manong. Nembang oras yun po. Sirs, moms. Ano trabaho? Manong naming sinaludsud ti lalaki, ti amana. Office boy po. Ana! Iso ti kabarbarong office boy ko. Iso palat nakanos kanya. Alam lang ti pamilya tayo, Cindy. Daddy, iba't patig ko. Iba't patig na kami. May sama mirmiraot. Hampas lupa. Anat kaya kasaun. Anat tot iba ka dikitipat. Dikitipat na tayong ubak na. Agpili-pili ka. Panang ituloy mo, ti panang manage mo, ti may sasangat, ti negosyo, ti kumpanya, wando na itang office boy. Daddy, I can live without money. But I cannot live without Rodel. No gasta, isot ipilyem? When? Hindi pa lang artirayan. Pumano kayo? Kat di mo pakibiyangan pa di iman manage mo kumpanya. Kanawang puros ti maramanam. Puri sang at piring kit awan ti maitid ka. Gapot ay tamat lain. Laksidan ta kang anak.
Kasla sa anak amamati manong nemi iti sumurot kaniya ni Cindy. Kenja ko na. I cannot live. I can live without money. But I cannot live without Rodel. Nasdaw datatang kininanang iti sangpet ko manong nemi ni Cindy. Nanang tatang ni Cindy ti dati nga bus ko iti pagtrabaho. Apay ngunod dati ko na. Gabuta linaksid dan nga anak. Ket siyak ti pinili na. Ay, apay, kaslasaan kami nga mamati balasang ko, ma'am. Tatang, nanang, agbiagag ore akong kwarta. Ngem matayak, wano sa anak agbiag. No awan ni Rodel. Agbiagag, no adda ni Rodel. Isang sangayan launay, nga ayat no kasta. Sa anak ka naragsak. Ili kasasaan ti pamilya mi. Tatang. Tsaka mo, naiparuam ka na kami ti naturay, ang amot pakumbaba, nakasirseryoso. Nga awan ti sabali nga da iti panunot mi no saan nga pangwartaan, kwarta. Ti pamilya ket kwarta tinapatig. Em namiris ko, idi dumteng kanyak ni Rodel. Ore awang kwartak, basta ada ni Rodel. Agragsakak, agbihagak. Kat siyempre, idumteng tirabi, hamuyulatan ano na't napasamak manong. Pero nga nakaswerte. Adamad la construction manon naming nga nagtrabaho. Ket ti asawak ko na, ta simple laeng nga kasar manon naming iti naangay. Inlimod pa hindi. Sekreto nga kasar. Imanayan ti talo manong naming nga nanganak kada kami. Ganiti gagangay lang nga restaurant iti nanganan mi na nagselebraran iti kalaysan. Nagsapol ti trabaho na manong naming kat nakastrek gabutad ang inadal. Nang opisina, nagtrabaho ko ti construction, aging ka manong naming ako na kanya. Ituloy mo tagbasa. Pagbasahin ka. Sige. Handa pa lang kan anak. Iri agangay manong nami tanaggraduarak metlang iti business administration. Nang opisina akmeten manong isumeten ti panaganak na. Tayong palubos nan nga aksyu-isu. Inananusan na manong nami ti gagangay lang nga balay nga pagnaidan no mampay nakakudson kami man. Aging ka manong nami nga tinawagan na good news, sweetheart. Abay, agino ka manin? Adan ading ni June? Tinawagan na ni Daddy. Ana? Bibilang takmanin ka nung anak. Agikat ka ni trabaho. Ta i-manage ta rin dati nga ng opisina kini. Ana? Nagbalinak ng office boy? Midlang? Ata nag-graduar kan. Sikat yung manager, siyak na assistant mo. Gadi, okay na siya, nung kasta. Hagkamantangin na po Diyos. Ta binigbigda ka lang, naganak ka. Ngem, ore awanda, basta adda ka. Agbihaga, no adda ka. Adda kayo, kanagitan lakta. Dito nga rin, di pagkasaritak, manong, kadagyaman naglaunay, ti anus mo nga nang ibasa, at sabi ko tadamat na ibatik nga adal, moral lesson, dito nga pagkasaritak. I can live without money, but I cannot live without honey. Ayan. Ito yung lagyaman kapag ayaw mo, Rodel. Thank you, Mat King Rodel. Thank you, Mat Kita Nagbuya.